Magandang hapon mga ka-Debzy. Andito na mga matandang mukbangers na si Nanay Del na taga Quezon City. Mukbangan na! Okay mga ka-Debzy, wala tayong maraming sasabihin pa. Malinis na ang kamay ni Nanay Debzy. Napag-pray na ang pagkain. Mayroon pala dito si Nanay Del yellowfin na pirito. Mayroon din si Nanay Del dito ang palaya nilagyan ng corned beef. Mukbangan na! Mukbangers na ngayon si Nanay Del! What's up? Kainan na! Unang subo mga ka-Debzy sa mga supporters ni Nanay Del na mga mababait at mga honest. Sarap talaga mga ka-Debzy. Sarap ng yellowfin. Yummy. Crunchy and crunchy. Sarap. Very yummy. Busog na si Nanay Del. Busog na si Nanay Del. Sarap na yung lupin mga ka-Debzy. Super yummy. Naubos ni Nanay Del. Super yummy. Super crunchy. Sold at mga Debzy. Super yummy. So I think mga ka-Debzy, I have to end this video na. Pero bago ko i-end ang video, pasalamat muna ako sa lahat ng mga silent subscriber ko, mga silent viewers, commentators, mga friends ko, mga relatives, neighborhood. Thank you so much sa mga support nyo, mga secret supporters ko. Maraming salamat, especially na yan ang aking mentor na sa Pinayam engineer in India, Papa Ver Channel, Typhil Dr. Eunice, Domingas Lifestyle, Taga Uma, Mukbang TV, and Lady Cha Adventure, Ate Sis, Yudang Pinay in Bangladesh, Wing Vlog in Nepal, Saiza in Nepal, Family ni Phil, Papa Ver Channel, Almasting, Bukid Vlog, Jocelyn Santillan, Kuya Char, Gyrals Vlog, Jel Frags TV, my dear one! Whoops! Nagmukbang na si Nanay Del! Shout out! At saka si Marilyn Bulaso, Merry Christmas Ngapis, Lisa Jane Caballero, Riverline, who else? Sir Mayo Vlog, Bigote Nerdy Vlog, Makapobre, Migoy Recruit Vlog. Sino pa?
Di ko makalimutan si LC Medina Mejia. Uy, maraming salamat ma'am. Regine Usi, Jana Official PH. Maraming salamat sa lahat na hindi ko nabanggit. Habibat, Nanay Inday and Dudong channel. Thank you so much sa support mo. Simple Video Asma rin. Thank you talaga. Dato 007 Nins Ninin Vlogs. And then mayroon pa isa si Nins Vlogs. Thank you so much my dear one. Bisaya kung pati diha. Thanks Garden Home and Gardens. Thank you so much. And who else? Okay, so maraming salamat guys. Ang mga nakalimutan ko, pagpasensahan niyo na ako. Pero daghan salamat kaayo. Si pinakamabait na title Dr. Eunice na lagi akong sinusuportahan. Andito na si Nanay Del, naging mukbanger na pansamantala. Matandang takwela, pasaway na mukbanger, taga Quezon City. Ako to. Okay, so thank you so much. As we keep on saying, where you smell every day, keep on loving, keep on share, be positive, be healthy, be wealthy. We love you so much. Bye for now mga ka-Debzy. Pagpasensyahan nyo na ang mukbang ni Nanay Del. Thank you so much. What's up? Bye for now, mukbangers!